Pinapalalim lang po namin ang aming pagkakilala sa isa't isa bago kami magdesisyon na magrelasyon. Hello mga best, welcome back again sa ating channel. Sa inyong mga bago dyan, nice to meet you and welcome sa inyong lahat. Si Sally nga pala para sa mga bago dyan. And uh, maraming salamat sa inyong patuloy na nanonood dyan at nag-share na inyong mga ideas in comments. Shoutout sa inyo. Sa iba na nagtatanong saan ako makontakt, sa description box ko mga best. And anyways, congratulations sa lahat ng mga nakatagpo ng seryosong relasyon. Hope yan na yung mga karelasyon ninyo for life best, yung mga nakatagpo dyan sa Christian Filipina dating site shoutout sa inyo, marami na kayo best and masaya ako at naging part ako ng journey ninyo sa paghahanap ng matinong afam sa mga nabigo dyan, anong pang niyo nyo best sumali na kayo dyan sa Christian Filipina dating site sa isang click nyo lang diretso na kayo doon, ang dami nyo na and congrats sa inyo so sa mga nabigo, mostly, sumali kayo dyan isa yan sa mga dapat yung pagpilian. Kasi sa, pa, sa mga naghahanap dyan ng seryosong relasyon, most of the time, sa dating site talaga yan matagpuan. So, i-follow nyo na or sundan nyo na yung ginawa ng ibang mga nagtagumpay at sumali sila sa Christian Filipina dating site. So, sa iba dyan naman na meron na sa ibang dating site nila na meet yan, congratulations sa inyo. Basta okay yan, tuloy-tuloy nyo lang. Go with the flow and tandaan nyo, hanggat hindi nyo pa asawa yan, never nyo pang dapat pag-isipan na yan na yon kasi anytime pwede magbago yan mahirapan kayong mag move on kung nakatali na yung puso ninyo dyan isip-isip pag may time may mga ganun, mga best so anyways mag-ikot muna ako ng sing sing bago ko mag bago magsimula may ganong factor talaga ayan nandito siya sa gitna ng sunrise tsaka sa star malapit mo na matagpuan yung destiny mo best baka kausap mo na yon kung sino ka man kung okay yung afam mo, go, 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 enjoy. Ganon. Ganon lang yun. Just go with the flow. Huwag nang stress yung sarili ninyo. So, uh, share nyo na rin yung mga videos natin best para makilala tayo ni YouTube na ganito ang ginagawa natin. We're, we're more on helping others to succeed sa paghahanap nila ng matinong afam. Ganon. So, you can either ask me something else naman kasi kahit pa paano maraming experience ang lola na para ma-share ko rin sa inyo yung ibang mga tips na gusto nyo malaman. So, hindi lang naman sa uh, FM mostly nakabase, kahit yung personal life ninyo, kung wala kayong kausap dyan. So, may time naman ako, pag hindi ako laging busy, mas madali kong makita yung sa messenger minsan best. Kasi minsan yung anak ko naglalaro yan. So, minsan nag-message pa yan siya. Ang grapang na nakikita ko. Pag uh, mostly, yung iba kasi sabi nila wala silang makakausap. So, nandito lang naman ako, bes. So, pag may time ako, never akong nag-doubt dyan na mag-share. Kasi mas gusto kong makita yung kahit pa paano, may nagawa akong kabutihan sa iba. May ganung factor talaga. So, diretso tayong magbasa sa isa sa nag-comment dito. Actually, may message ka dun sa Facebook Messenger ko, bes. Nabasa ko yon Pero, kunti lang naman yung nilagay mo dun. So, most of the time, gusto ko pag nag... Meron kayong gustong itanong, pag nag-send kayo sa messenger ko, i-dress nyo, niyo nang ilagay doon yung message ninyo best para magawan ko yan ng video kaagad if may time ako. At uh, manood lang kayo, hanggat may time kayo, manood lang kayo ng videos ko kasi baka isa na doon ang ang tanong ninyo na binasa ko at ginawa ko ng video. Minsan kasi hindi ko na kayo na-replyan kasi yung time ko talaga is uh, time is Um, yung time ko talagang minsan inisip ko kasi baka gising yung mga anak ko. So, hindi na ako makapag-reply sa inyo na hi best, na nagawan ko ng video yung masses mo. So, manood lang kayo ng mga videos ko. Baka isa doon ang mga tanong nyo. So, na ako magbasa sa inyo best. Hello po ate Sally. May tanong po sana ako. Mas prepare ko po kasi na mas prepare Bisaya. Shout out sa mga Bisaya din ha. Bisaya ang pagbasa na ako. So, mas prefer po kasi na, ni Afam ng personal kaysa sa LDR. Pero sabi niya na binibigyan niya ng chance kaming dalawa. Kaya nag video call kami. At nag-uusap. Mabait naman po si Afam at magahal lang po. Tsaka gusto niya naman po na nag-a-update ako sa kanya at nag update din naman po siya. Uh, Relax lang po si Afam, nakausap. At ayaw niya ng negative at toxic po. Sa tingin ko, seryoso po siya nagkaamina na po kami. Nagusto namin ang isa't isa. Pinapalalim lang po namin ang aming pagkakilala sa isa't isa bago kami magdesisyon na magrelasyon. Sana mabasa nyo po ito at sana sagutin niyo rin po ako. Maraming salamat po. Uh, anyways, yung sa ano ba, sa message mo sa Messenger ko, <laughs> nakita ko na yun. Nag, ano ka lang, nagtanong ka lang kung na may gusto kang itanong. So, mas okay nga, diretso mo na yun doon message. So, sa iba dyan na gusto mag-message, diretso na yan, best, yung tanong nyo. Kasi minsan, pag lang yung message mo, baka hindi ko pa mapansin yan. Kasi ang dami ko kasing tinitingnan. Mas, fino mas finocos ko yung nag-message ka agad ng buo. Kasi marami kayo. So, doon ako nag-focus sa na, marami talagang sinabi. Kasi ginagawa ko ng video yon So, sa iyo, best, maraming salamat sa pag-share mo. At ang sabi mo, si Afa mo is, gusto niya ng personal, hindi yung LDR. Pero baka may feeling na siya ng konti sa iyo. So binigyan niya ng chance yung kayong dalawa. So nag-video call kayo. Relax lang si Afam at ayaw niya ng toxic sa buhay. Ayaw niya ng mga negative. Kumbaga ayaw niya ng stress in life. So relax lang siya, kalmado si Afam. mga kung parang pagong style, pagong style tayo. Parang nagtatago tapos lumalabas ano parang he tried to protect himself na ayaw yun yung masaktan or ganun so na feel ni Afam na mukhang okay ka so mukhang sabi niya bakit hindi natin bigyan ng chance so mukhang okay kayo at uh, sabi mo at uh, relax lang po si Afam mas okay yung ganun relax kaysa bigyan ka ng stress so pinapalalim nagkaaminan kayo na gusto niyo ang isa't isa so mas okay yon mas okay yung nilabas niya talaga yung naramdaman niyo para hindi hindi masakit sa dib, may ganung factor. May hirap kasi 'yung may tinatago ka, hindi mo nailabas. So sabi mo, pinapalalim lang po namin ang aming pagkakilala. Tama 'yan. Habang tumatagal makikita mo kasi 'yan. Habang tumatagal, pag lalo naging okay. Ibig sabihin, mukhang 'yan 'yung destiny mo, mukhang 'yan 'yung hinahanap mo. So pinapalalim lang po namin ang aming uh, pagkakilala namin sa isa't isa bago kami magdesisyon na magka na talaga kami. So okay 'yan, approve ko 'yan. At uh, wala naman ako nakitang problema, best. Mukhang okay yon Basta, maging tapat ka lang sa afam mo. Kung be yourself. Mas okay yung minahal kayo ng afam kung ano ka. At higit sa lahat, maging prangka ka kung ano yung ayaw mo, ano yung gusto mo. Dapat alam ni afam yon Para mag-adjust kayo sa isa't isa. Ang serious sa relationship kasi, kailangan ng, kailangan nyo magtulungan para mag-grow yung relasyon ninyo para magkaroon kayo ng seryosong relasyon, dapat tapat ka sa, kanya, tapat din siya iyo Maging mag-aminan kayo na gusto ko nung mahal ako at ako lang. So, ganyan ako prank ako sa mister ko nung time na nagsearch search ako. Kahit nga sa profile ko, sa mga dating site, ganun ang sinabi ko. I don't want a man who's not contented with one woman. Kung man naman kayo, kung lalaki kayo, ganun din sabihin nyo. Ayoko ng lalaking hindi kontento sa isa. Kumbaga, mahirap yung maraming muka gusto ka, gusto yung iba eh. Hello, hindi ka marunong magdesisyon, hindi kita type. Yung mga ganun. Gusto ko sa isang afam may isang salita. Hindi ko kailangan na sobrang yamang afam. Gusto ko yung mabait, mapagmahal, mapagkatiwalaan, responsable, talagang matured mag-isip, hindi yung pabago-bago. Ayoko ng mga type na afam. Alam ko yung gusto kong afam at uh, hindi ko pinapatulan yung hindi nagtataglay ng ganyan. Kasi, hello te, lahat perfect. <laughs> Nobody's perfect. Alam ko yan. So, meron talaga kayong minsan misunderstanding. Misunderstanding. Yung hindi nyo pagkakasundo, ipag-usapan nyo yan best. Sabihin mo na, actually, my love, ganung factor. My love, so sweet. May ganung factor. Sabihin mo na, I don't like this one. I I want this. This one, I don't like this. May ganung factor. So, the things that makes me unhappy or the things that makes me happy, para may idea si AFAM kung saan siya mag-adjust. Kasi may mga AFAM na iba yung gusto nila sa gusto mo. Pero kung gusto niyo talaga ang isa't isa, pag-aralan yung mga bagay niya hindi niyo gusto. Para makapag-adjust kayo. Ganun lang yun best. Uh, yung mga AFAM kasi, nag-a-adjust pa yun sa ugali natin. Lalo na pa yung life nila is stressful yung life nila. At uh, marami silang ginagawa sa buhay nila. At uh, lalo na pag-uhaw sila sa pagmamahal. Uhaw sa atensyon. So, kailangan nila ng tao nakaka nakakaunawa sa kanila. Nandyan para willing silang mahalin, willing silang pasayahin. Kung baga, ma nila na special sila. At doon na yan sila mag-focus. So, minsan yung ibang afam sensitive kasi hindi nga sila sanay sa taong may nagmamahal sila, sa kanila. Kung baga, ang alam nila is work, work, work. So, kung nandyan ka na, ipakita mo na hindi siya nagkamali na pinili ka. So, be the best that you can. Na pag kinikilala nyo pang isa't isa, normal lang yan. So, dyan nilabas yung mga ayaw at gusto mo para makapag-adjust din si Afam at para tuloy-tuloy ang relasyon ninyo. And uh, most of the time, be happy. Kung baga, kung kausap mo siya, maging masayahin ka, hindi yung malungkot ka. Normal lang man naman na may problema ka na sasabihin sa kanya. Actually, I have a problem like this. Normal lang yan kasi part, part siya ng buhay mo at lalo na pag future ang pinag-uusapan ninyo. Kailangan alam din niya. So, makikita mo ang reaksyon ng afam na kausap mo. Kung may problema ka, tatalikuran ka niyan. Pag hindi yan seryoso sa inyo. Pag mahal ka, lalong lalapit yan sa iyo. Pag may problema ka. So, tandaan niyo lang yung kaibahan sa ganyan. Kung ay may afam na sina sinabihan mo ng problema, hindi mo naman sinabi na, hello afam ka, problema ko, problema mo rin. Padalhan mo ako ng pera. Wala ka namang sinabing ganyan. Sinabi mo lang, actually, I'm not really happy today, but I know I will be okay. Mga ganong factor, may problema ka dyan. So, sa mga afam na mahal ka, lalong lalapit sa yan. Lalong magbigay ng time and effort na makomfort ka at mag-isip yan ng mga bagay para makatulong sa iyo. Hindi yung itatakwil ka at magagalit dahil puro na lang problema. Binigay mo sa akin, hello afam ka. Namit lang kita ngayon. May ganong factor ka. Ay, mga afam, mainitin ng ulo. So, kung ayaw nyo ng afam na mainitin ng ulo, panahon nyo ngayon, it's your chance to choose the best one. Kung ayaw nyo na mainitin ng ulo, at feeling nyo, kausap nyo ngayon is mainitin ng ulo, anong iniintay nyo best? Basura nyo yan. So, sa sa'yo best na nag-message ngayon, okay naman yung afam mo. Tuloy-tuloy nyo lang yan pag kilalanin nyo ang isa't isa. Kung talagang seryoso yan sa'yo, tuloy-tuloy yan best. Naalala ko si Ped, ganun din siya. Katulad mo rin siya. Marami siyang best na nabigo. So, yung naghingi siya ng advice, matagal na yon So, sila pa rin ang afam niya. Nangingi siya ng advice kasi yung afam na laging sunod na sunod sa kanya, hindi niya masyadong type. Mas type niya yung isa. Pero yung isa kasi hindi nagtataglay ng ugaling gusto niya. Sabi ko sa paghahanap ng afam, ang pagmamahal kasi natutunan niyan. Ang mahalaga is yung afam na kausap niyo ngayon is mahal kayo. Tanggap kayo. Hindi lang ikaw kundi ang mga taong mahal mo sa buhay ni respeto niya. At uh, gusto talaga niya maging part sa iyo. At uh, masaya siyang kausap ka, makita ka. Kumbaga, makita mo talaga na excited siya from sa'yo. Kumbaga, yung may time and effort sa'yo, yun yung bigyan mo ng chance. Kumbaga, mas okay kasi yung mas mahal ka kaysa ikaw yung habol ng habol. Mas okay yung afam ang mas may gusto sa'yo. Kumbaga, kahit wala kang masyadong feeling, pero at least, meron kang feeling sa kanya. Mahirap naman yung pinili mo yung afam na galit na galit ka sa kanya. Pero dahil kaya niya ibigay yung gusto mo, patulan mo lang siya. Ihabang eh, buhay ka magdusa dyan, best. Tandaan mo yan. So, piliin nyo yung Afam na kahit pa paano may feeling kayo at hindi sa lahat, nagtataglay siya ng mga katangiang hanap ninyo. So, good luck sa iba sa pag-share mo. At ituloy-tuloy mo lang ang paghahanap mo ng ay, kumbaga, pagkilala mo sa afam mo <laughs> para lang 'yun sa ano eh, para lang 'yun sa manghanap. Pero sa iyo ituloy-tuloy mo lang 'yung pagkilala niyo sa isa't isa kasi mukhang komportable kayo sa isa't isa. Ayan. So, good luck sa inyong lahat. And, uh, nabasa po. Nabasa pala kita, Beth. Kasi nag-message ka sa Facebook Messenger ko. So, good luck sa inyong lahat. And, maraming salamat. Eh, magbasa pala ako ng comment dito. Ang bilis ng oras talaga. So, maraming araw. Wala akong videos ko. Pwede kayong mag-suggest, Beth, kung anong gusto yung topic na <coughs> i-gawin natin sa next videos. Pero, actually, marami na kayong, ano dito, marami na kayong message na gusto kong basahin. Marami lang ng message sa akin na mag-English daw ako. Marami daw hindi nakaintindi. Kaya, marami ding afam na gusto manood sa atin best kasi hindi lang nila naintindihan so marami nag suggest na mag English ako kasi yung mga Pilipino daw tayo madali naman tayo makaintindi at makapagsalita ng English so dapat daw um, dapat daw English talaga kasi marami hindi nakaintindi Shoutout kay Sister Mary Jane Atis Miss apat na bulan bula na po kami apat na buwan na po kami kay LDR tuwing mag chat kami gusto niya makita yung ako naked for release na aso na naasiwa po ako. Basura mo yan, best. Basura mo yung afam. Yung mga afam na ganyan, hindi lang ikaw ko nilahat lahat kayong may ganyang afam. Ibasura nyo yan. Bakit? Walang respeto sa pagkatao nyo yan. kumanap kayo ng afam na okay at pasado sa gusto nyo. Sumali ka sa Christian Filipina Dating Site, best. Mary Jane. Sumali ka sa Christian Filipina Dating Site. Huwag nyo patulan yung mga afam na walang respeto sa pagkatao ninyo. Kasi kung papatulan nyo yan, parang kayo na rin mismo sa sarili nyo ay walang respeto. Kasi hindi yan lalapit sa inyo kung hindi nyo yan hayaan. So, mahalin niyo ang sarili niyo best. Deserve niyo mahalin at kaya patulan niyo lang yung afam na okay at nagtaglay ng ugaling kung gusto niyo. Yung pagmamahal na hinahanap niyo. Kay Sister Imelda Baang. Good day, Ate Sally. 20 years, 20 years, 23 years gap namin ng afam ko. Paikot naman ng ring kung kami talagang magkatuluyan. Pero very serious siya sa akin. At magpapakasal na kami once na okay na ang travel tour sa Pinas. Gusto ko lang ma-sure or humingi ng advice sa iyo sa pag-ikot ng ring. Please, at Sally. Thank you and thank you, Lord. At napanood ko ang video mo. Thank you sa mga advice mo. I learn a lot and God bless. God bless you. Maraming salamat sa iyo, Sister emelda At mag-ikot tayo katabi mo ang star best, nandito ka sa sunrise, so malay natin, yan ang destiny mo. Hindi natin alam, who knows, yan na yung destiny mo, tuloy-tuloy mo lang. Kasi, ang pag-ibig kasi wala sa edad yan best. Kahit ilan pa yung years ng gap ninyo, ang mahalaga is magkasundo kayo. Yun ang importante best. At yung afam na kausap ninyo, kahit mature yan sa inyo, sobrang mature sa inyo, kung yan lang naman ang afam na nagtataglay ng pagmamahal na hinahanap ninyo, go with that flow. Tuloy-tuloy mo yung best. Hindi lahat nakatagpo best. So, kung nakatagpo ka, go. Ganon yon. Go, go. Ganon talaga. Habang buhay pa tayo, may karapatan tayong makatagpo ng mga hinahanap natin. Ganon lang yon. Enjoy your life. Kasi life is too short to waste. Kung baga, pagsayangin nyo lang yung panahon at buhay ninyo na meron kayo ngayon. Sayang nga naman. Ang araw na dumaan ngayong araw na to, hindi yan babalik best. Mawawala niyan. So, make the days kung mga reasonable, kung mga lahat ng mga araw na meron kayo, gamitin niyo sa mabuting paraan. Kung kayong naghahanap pa naman ng matinong afam, tuloy-tuloy yung paghanap niyo at higit sa lahat, isama niyo ang Diyos. Tandaan niyo yan. Kasi pag ang Diyos na ang gagalaw, walang imposible. Kahit imposible sa isip mo, yung gusto mo. Pagkasama mo ang Diyos, siya nang bahala dyan. There's nothing impossible. Tandaan niyo yan. Kay Jinjin, Jin, very informative po. Ay nakakatuwa. New subs. Maraming salamat sa iyo. Best. Kay Donke Adam, have a wonderful day and weekend. Greetings, Adam. Talagang si Adam, sulit talaga to. Simula nung nag-start pa ako kahit wala pa akong masyadong followers. Nandito pa rin siya hanggang ngayon. Mahilig to sa music. I don't know if binata pa to sa mga gusto dyan. Adam, you don't speak English. And thank you very much for we'll keep coming in our videos. And we wish you good luck to your channel as well. May ganong factor best. So, ayan. Shoutout sa inyong lahat kay sister. Ayan, kay Kevin. Kevin, bisaya agad ko. Bisaya agad Kevin. Kevin, bisaya akong pagkabasa. Oh. Lumabas na. Proud bisaya di ha. Shoutout. Kevin. Kevin. Ayan. Ate, may sinend po ako. Ayan. Shout out sa iyo. Nabasa na kita. Bas kay Jackie Alan, Alano. Uh, thanks, Ate Sally. Una mabasa ni mo. Uh, Jackie. Ayan. Shout out sa iyo. Si Sir Jackie Alano. Alano ba yan? Bas? Meron kasi akong kamag-anak Alano. Hi, Ate Sally. Paun sa takamasis sa private. Wala ako kabalo. Sa imo Facebook. Naunta ko i-share. Ano best, nasa description box ko yung Facebook Messenger ko dyan. So, sa mga nagtatanong, sa description box ng ano ko best, mga videos ko yung Facebook Messenger ko. Kay Jasmine Cruzat. Ate Sally, ako okay lang po ba? Na madalang mag-video call. Pero araw-araw po kami mag-chat. Tanong ko lang po, seryoso po ba siya? Kahit sa chat lang kami madalas. Uh, anong reason niya best? Ba, bakit bihira lang mag-video call? May trabaho siya. Kasi kung bihira lang mag-video call, for example, two times a week, Saturday and Sunday, okay lang yan. Kung meron naman siyang time and effort na mag-message sa'yo, tumawag sa cellphone mo, mag-chat sa'yo, pero kung ang reason naman niya is uh, hindi lang niya type or busy masyado, um, parang hindi na yun ano. Depende lang kasi hindi naman nababase sa sobrang video call yung pagiging seryoso ng isang karelasyon ninyo sa LDR. Depende kasi yan sa sitwasyon best. Baka naman may trabaho siya. Kasi yung time namin ng Mr. Ko, hindi kami everyday nag video call. Every Saturday, Sunday lang. Kasi yun yung time na pareha kaming nasa bahay. So, okay lang yan. Basta pag-aralan mo lang yung ginagawa ng afam mo sa'yo, yung time and effort niya, pagmasdan niya yan. At yung seryosong afam, habang tumatagal, lalong naging okay yan. Lalong naging improve, nag-improve. Kung dati kinikilala ka lang as a friend, habang tumatagal, mas lalong maging okay yan. So, yun yung mga seryosong afam. Kay Jackie Sepi. Thank you, ate. Sana siya na. So, sana siya na nga. Best yung kausap mo. May kachat kata kung iba dyan. So, shout, uh, good luck sa iyo. And kay Brigida Tarzuna. Nagka-afam ako na ang tingin sa Pinay, mga gold digger. Kaya, binasura ko na siya. Naghanap ako ng iba. Nakoy, basura mo yan, best. Yan yung mga afam na medyo yung utak nila ay nakasarado para sa ibang opportunity na makatagpo na matinong afam. Kumbaga, baka na-meet nila yung ibang pinay na hindi nila masyado gusto, kaya gano'n, inilalahat nila. So, nagkamali sila. So, malas nila, hindi nila natagpuan yung ikaw. May ginang factor. Kasi may mga ganong afam eh, nilalahat nila, kaya mahirap yung gano'n. Bayaan mo na sila, buhay nila yun. Problema nila yun. Kumbaga. Dami na natin problema. Huwag nang stress yung buhay ng iba. Focus ka yourself and maghanap ka ba. Sa, so, maghanap ka ng iba sa Christian Filipina day, dating site. So, sinali ko talaga yan, yan. Bakit? Marami na kasi kayo nagtagumpay dyan. So, lahat ng hindi pa nagtagumpay, gusto ko magtagumpay din kayo. Kaya, ininvite invite ko kayo na sumuin kayo dyan sa Christian Filipina dating site. Every day, ang dami sumali dyan ng mga fam. At seryosong relasyon ang hanap nila. So, kung meron kayong afam na hindi niyo kasundo, hindi yan compatible sa inyo best. Don't waste your time. Ang daming afam na kasundo ninyo. Hindi lang yan destiny ninyo. Kaya hindi kayo magkasundo. Kay Brigada Tarzona, shoutout sa inyo best. Sumali ka na dyan. Kay Riley Bears, Tisali Good Day. Paikot naman ng ring para sa afam po. Pasensya na makulit ako. May ganung factor. Talagang gusto mong malaman. Hindi naman. Ka ano lang to best. Kaling, kalingawan, basta bisaya. Magkakatuwaan lang. Andito naman siya katabi niya ng crown. Kumbaga mukhang nasa kanya yung ugaling Best. Kumbaga okay okay na yan si Apo mo. Medyo okay na siya. Pag-aralan mo lang best kung okay naman siya. Go with the flow. Tuloy-tuloy mo lang. Kay Marilu Patusa. Sa USA legal po yan sis. Pero bawal sa atin yan. Mga ano yan. Kakaiba na yan eh. <laughs> yung dahon. So may mga ibang country kasi na ina yan. Kasi parang medyo gamot nga din daw yan. Pero kung kung ayaw mo ng afam na ganyan ang tinitake, nagtitake kasi ng dahon. Kung ayaw mo ng afam na ganun, ang daming afam best. Maghanap ka ng iba. So, ayan, sa ibang bansa, allowed yan. Okay yan, legal yan. Pero, hindi lahat ng bansa na ganun dyan. Lalo na sa ating bawal yan. Ayan, kay Sister Janessa. Tam is kayo o mga chat. Last August 14, 6 months namo. mo. Huwag na asya favor, pangayo sa ako. Um, so ni best oi. So I hope I can read that in another video. So shout out sa iyo kay sister sa Abao. Yung afa mo, pasaway mo best. Ibasura mo yan. So take care and stay safe sa inyo mga best. Good luck sa inyo. God bless.